Hey yo, what's up guys? So for today's video na atay adobong pusit. Meron tayong adobong pusit dito. So before tayo mag-start, pray muna tayo. Lord, and Holy Spirit, Lord, Jesus Christ. Po, kain po tayo. Meron din tayo dito sabaw. Medyo mainit pa to guys, bagong luto. Bagong luto. Masarap pala ito pag may kape guys. Mag-anot muna tayo ng kape. So ito ng kape natin guys. Ito ang the best. Kami po din. Sarap din itong ano guys, ulo. Ano pala to guys? Bagong huli. Kasi ano, maraming kaming kapitbahay dito na ano nangingisda.
Ah. The best, guys. Ang sarap. Ismo ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, don't forget to please like, share, and subscribe. And please don't forget to hit the notification bell para updated tayo sa ating mga video. Abis.
Salamat po. This is Bosdog and family. God bless and goodbye.